Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Welcome to my YouTube channel, Ricky Uragon Vlog. For today's video, nandito nga po pala tayo sa may Binakayan, Cavite dahil tayo po ay nanood ng Good Friday procession. Dito nga po yan sa may Binakayan, Cavite, mga kapatid. At iyan nga mga kapatid, nakikita nyo po sa galing ito na mga pinoprocession ang mga imahe ng mga santo tuwing Good Friday nga po dito sa Binakayan, Cavite. Marami nga po ang sumali o marami nga po ang sumama sa procession dahil siyempre kailangan din po natin igunita o gunitain ang Good Friday bilang nga pong isang Katoliko. Pasintabi na nga lang po sa mga hindi Katoliko, sana po hindi kayo magalit sa video ko pong ito. Ginagalang ko naman po ang inyong relihiyon, kung ano man po ang inyong relihiyon, pero iisa lang naman po ang ating pinaniniwalaan. Ang haba nga po ng prosesyon sa gabing ito, ayun, solemn na rin po ang mga sumama o ang panahon dahil siyempre nga po ginugunit na nga po natin ang Good Friday.